So hey guys, it's your Filipina girl Zatrisia, and for today's vlog is all about recreating Instagram filter, yung may mga clouds dito, yung itatry natin i-recreate today. So without further ado, let's just get started. So ayan guys, ginawa ko na lang off-cam yung ating kilay since wala namang bago. Ganun pa rin naman yung routine ko sa pagkikilay. And para hindi kayo mainip sa panonood. So for today, gagamitin natin tong Glamofladge Full Coverage Foundation para sa ating eyes. Sobrang white kasi nito. So ayan guys, kung napapansin nyo, dito lang ako sa tatlong palette na to nagpaikot-ikot ng mga kulay na nilagay ko sa ating mata. Ang ginamit natin ay pink ng Bilena, nude ng The Ads, volume 2, volume 2. Tapos ito, bigay lang to sa akin ng mami ko. So, ilalagay ko na lang sila sa description box kung magkano sila and kung anong mga products na ginamit natin sa video ito. Isusunod naman natin guys is blush on. And ang pag-blush on natin today is kakapalan talaga natin. Oo, iyan natin ng bongga.
tayo sa part ng paggagawa natin ng clouds sa ating mukha. Gagamitin natin itong Glamofladge Foundation kasi ito yung pinakamaputi kong foundation. And gamit kayo ng brush na ganito. Okay. Sorry kung madumi yung brush kasi 2 days ko siyang pinapractice. So, I hope hindi epic fail siya today. Okay, let's go. Sulit yung practice ko ng 2 araw. 5 minutes later. Guys, kung mapapansin nyo, hindi ako nag-concealer. Hindi talaga ako nag-concealer. At ang ginamit ko is BB Cream kasi yung BB Cream na yan is medyo dark and wala akong dark na foundation. So, ang ginawa ko, BB Cream and gumamit tayo ng lighter na foundation, yung Glamofladge, and then yung pinag-drawing natin sa ating clouds. And ginawa ko na lang off-cam yung ating falsies and eyeliner. So, ipa-finalize ko lang itong ating look and ang ating outfit and I'll be back. So, ayan guys, ito na yung final look ng ating recreating Instagram filter or cloud makeup. I hope nagustuhan nyo. Please like if you enjoy it and subscribe to my YouTube channel so we can see each other to my next one. Comment down below kung gusto kayo ipagawa sa akin and see you in my next one. Bye!